sa Aranita na tayo mga kagango. Yeah. Let's go. What's up mga kagango? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ngayon pupunta tayo sa Tandang Sura. Kaya may kukunin tayo mga kagango. Kaya let's go! Dito tayo daan sa Aranita mga kagango, kasi medyo walang traffic dito. Di ba na tayo dadaan dun sa may looban. What's up mga kagango? Dito na tayo sa Quezon na tayo mga kagango. Yan na yung Fisher Mall. Hey! Mall. Hey! Anong nangyari? Uy. Yo, mga dito na tayo sa Tamil Pizza Corner, Quezon na. Ganda ng kulay dito mga kagango. Blue na blue. Bagong pintura lang. Patapos sa kabilaw. Kagango, sukatin ko lang natin yung ito, sukatin natin ano, sa taas. What's up mga kagango? Yun, punta na tayo sa office. Ito lang yung kinuha ko mga kagango. Ito. Yan ang kinuha ko mga kagango. Dali natin sa office yan. Kaya let's go! Sino kaya ang dadaan ngayon? Maraming nakaharang ha. Kaya ang dadaan na malaking tao. Malaking tao. Yan o. May list po ba? List po. Daming bantay o. Daming harang. Sir, sino ang dadaan? What's up mga kagango? Dito na tayo, malapit sa office. Dito tayo dadaan sa Times Street. Oh, hey! Sana walang traffic ngayon papuntang Ortigas mga kagango. Ay, diretso na lang tayo mga kagango. Dito tayo dadaan sa Times. Buo naman yung stoplight eh. Kaya diretso lang tayo mga kagango. What's up mga kagango? Yun, punta na tayo ng Ortigas. Dito na tayo sa may Times Street. Ang daan natin doon sa may Scouts Gera. Nagos tayo ng EDSA. Sana walang traffic ngayon sa EDSA mga kagango.
dito na tayo sa may ABCBN. Nandiyan yung Pinay Big Brothers. Kondisyon tayo dyan pag okay na. Hey, ABCBN, tahimik ka. Ano nangyari? Nangyari? Dati daming tao dito mga gago. Ngayon wala nang tao. Yo yo yo, paidsa na tayo mga gago. Hey, paidsa. Yo, what's up mga gago? Dito na tayo sa Cubao. Sa Cubao na tayo mga gago. What's your name? Yan, sa Farmers na tayo. Farmers Mall. Farmers Mall. Oh, what's up mga gango? Dito na tayo sa Ortigas, Punta. Malinis yung daan mga kagango. Walang ka-traffic ngayon kasi holiday, kaya walang traffic ngayon mga kagango. Holiday kasi ngayon. Yeah. What's up? Makarating na tayo sa parking. Akit tayo sa Peletso. Tayo mga kagango sa binabantayan natin yung ginagawa. Buksan na natin dito. Yan. Ganda mga kagango sa Biota Farm. Yo yo. Hey. Hey. Shout out ko muna sa vlog ko. Ha? Shout out ko muna. Ha? Shout out ko muna sa vlog ko. Shout out daw. Video. Kala ko picture. Camera. Kala ko selfie. Vlogger process. Ano yung binablog mo? Ha? Ano yung binablog mo? What's up mga kagango yun? Alis na tayo papuntang airport mga kagango. Susunduin natin yung driver na isa. Let's go! What's up mga kagango yun? Dito na tayo sa may Robinson Gallery. Dito tayo dadaan pa U-turn papuntang terminal. Diyan tayo dadaan sa loob ng Robinson. Go, go, go. Yo, alright. Hey, Chip! Hey! What's up mga kagango? Dito na tayo sa may Guadalupe. Guadalupe na tayo mga kagango. Medyo traffic. Traffic. Sana makalabas yung ng maaga ngayon. Susunduin natin sa airport. Ding.
tayo. Makati Fly Underpass Makati. Walang traffic na mga kango, kaya mabilis lang ang biyahe natin. Oh, dito tayo dadaan mga bangagango. Papuntang Islix kasi pa William or Airbus tayo dadaan para malapit lang mga gango. Papuntang Naia 3 kasi sa Naia 3 yung susunduin natin eh. Hey! Ito yan. Going to Alabang? Alabang! Good. Tidideng. Off, off. Yo, yo, yo. Sarado na pala dyan. What's up mga kagango yun? Dito na tayo sa William or Airbus banda. Yun. Hindi na lang tayo nag-skyway mga kagango kasi 5:30 naman lang labas ng ano eh ng susunduin natin, kaya dito lang tayo nagdaan sa service road para maganda ang daan natin mga kagango, kaya go go go. Yun no mga kagango, dito na tayo sa Naia Terminal 3 banda. Yan. Yan ang mga airplane. Yo yo. So yun mga kagango, papasok na tayo. Yan. Papasok na tayo sa Terminal 3. Pasok na tayo mga kagango. Uy, may nangharang. May nangharang. Hey! Yun no mga kagango, wala tayong parking. Kaya yun, nakatambay lang muna tayo dito mga kagango. Antayin natin 5:46 na, hindi pa na text or tawag yung susunduin natin mga kagango no? Tambay-tambay muna tayo dito. Naka-parking na tayo mga kagango. Snack muna tayo. Bili tayo ng snack, gutom eh. Go. Yun. Ano kayang mabiling snack ito? Oh, what's up mga pababa na daw yung sunduin natin sa eroplano. Pababa na daw siya. Tatawag na lang kapag dito na siya sa baba mga kagango. Yan. Tididing. Yan, labasan na sila mga kagango. Saan kaya banda yun? Yo yo yo. Dito lang tayo mag-antay kasi what's up mga kagango, dito ko na tatapusin ang aking video. Palabas na ating susunduin. Please subscribe, click yung notification bell para lagi kang updated sa aking video lalabas. Bye bye.